Alright guys, mukhang tapos tayo. Para sa mga dadaan dito sa ano kaya Highway 52 papuntang Canada, North Portal, sarado, road closed, detour. When was the last time you went to the southern border? Going here? Nope. Southern border of the United States. Back here? When was the last time you went to Mexico? Oh, I Trump. never been in Mexico. Delikado, delikado. Ayun. Kapag ano, bigayan lang. Para makatawid tayo at safety ang daloy ng biyahe. Sikip naman ito, baka malaglag tayo rito. Hindi kaya tayo malalaglag dito. Ayan o, detour sabi niya. Ingat tayo rito, kunin natin lahat kasi pa delikado to, baka malaglag tayo rito. Kung meron tayong masalubong. Pag ito, nalaglag ang gulong mo rito, wala na. In 1 mile, turn right. Oh, may mga truck doon pare. Construction guys. Oh, lalaki naman ng kargada. Sana all flat deck. Wow! Sana all mag flat deck na lang tayong lahat. Okay, naka-stop pa si ma'am. After that tayo naman. Mayroon pang pilot car, follow me, sabi niya. Oh. Saan ba ako dapat dyan? Yung sa side? Sa side, dito sa kabilang side. Ito pala ang pilot car kapag sa construction. Small town. Sa small town tayo ng ano bang town ito? Ban sinasabi ng ano? Anamos. Ayun o. Small town here in Anamos. Priority kasi nila safety dito guys eh. Kaya ayan, kapag ano, may pilot car. Guider ng mga sasakyan yan, mga driver. Pabalik-balik lang siya dyan. Mamaya pagdating doon sa may isang yung sa kabilang way dyan, iikot yan, mag-u-turn. I-guide naman niya yung mga nandyan sa kabila papunta rito. Ganyan lang ang sistema rito. Sa priority nila yung ganyan eh, yung safety ng tao. Bilis naman magpatakbo ito. Nakala mo naman hindi construction. Yan, hihinto siya dyan, mag-u-turn. Okay. Lalaki ng mga pangarga, oh. Farm equipment. Yes!
sana all mag-plastic na lang oh. One day makapag-plastic din tayo para magkaroon tayo ng experience sa plastic. Pero kapag mag-plastic ako guys, hindi ko gagamitin siguro tong truck ko. Kung mabigat masyado yung pangarga sa plastic, wala, sisira lang ang truck ko Mag company driver na lang ako Tapos ang truck ko na ito, it's either ibang mag-drive or ewan ko, basta bahala na. Pero pangarap ko rin gusto ko rin mag-plastic. Alright, let's roll. Continuous lang tayo guys. Mahaba pa ang biyahe. At tatawid tayo ng US border, North Portal. Lapit-lapit na yon. Alright guys, mukhang tapos tayo. Ano kaya ang detour nito? Sabi niya rito, detour dyan sa Bandarian, para sa mga dadaan dito sa Highway 52 papuntang Canada, North Portal, sarado, road closed, detour. Mula dito sa lugar na to hanggang dun sa border, mga 8 kilometro lang. Walang ibang dituran. Meron pa kaya ron? Hahanapin ko. Wala, road closure sarado rin dun sa bandaron. Wala kang dadaanan. Ginagawa yata yung release ng train dyan. May mga sumusunod pa sa atin dito. Wala, saan kaya? Diretso, siguro, diretso to. Wala naman nakalagay na sign. Road close lang. Road close. Doon siguro sa bandaron. May pupunta rito siguro. Hindi, nandun bumabarid sa truck. Mabanti ako dito guys kunti. Magtanong tayo kung saan ba pwedeng mag-detour. Baka doon. Baka doon yung dituran. Walang pumapasok Di pwede yan, baka doon ang detour. Tanong ko nga rito, senyasan ko nga kung ang detour doon banda. Mahirap na. Walang nakalagay na sign Papasok dyan yan. Saan siya papasok? Road close yan Tignan natin. Wala silang ang detour doon. Babalik doon yata. Magabang tayo rito. Babalik doon ang detour. Meron ba? Ay nako. Ay, siya.
So, may bumalik do. Mayroon doon ah. May kumaliwa doon guys. Mag-u-turn ako. Babalik tayo ron para makapasok doon siguro. Sa bandaanan na yan. Papunta ron. Balik tayo ron. Baka doon nga ayo. Baka ito pupunta rito sa border ito. Itong truck na to. May mga truck doon pare. Guys, doon, balik ako. Mag-u-turn ako. Hanap ako ng paraan, atras ako dito. Tapos balik tayo ron. Kasi hindi tayo pwedeng pumasok na. Balik tayo ron. Balik tayo ron. Ay nako. Balik tayo ron. Alright guys, atras tayo. Minsan talaga kahit anong gawin mo, hindi mo mapaplano yung yung biyahe mo kasi itong construction minsan nangyayari talagang basta-basta na lamang nila biglang sinasarado yung yung karsada. Okay, na-atras tayo. Mag-u-turn ako dito. Pabalik doon. Atras ako pa yung nila doon. Sign nila doon. U-turn tayo rito sa ano na to. Balik yan. Doon may mga ano doon eh. May mga truck na pumapasok doon, papunta doon sa sa border. Baka doon tayo pwedeng wala, kahit i-google mo yan, hindi mo makikita yung mga update sa Google, sa internet, hindi mo makikita yan. Kahit anong plano ang gawin mo, kasi hindi mo yan makikita. Ang mangyayari dyan, magugulantang ka na lang na sarado pala yung papasukan mong daanan dahil sa construction. Ito, may mga rito, may mga sign dito. Ayoko naman pumunta sa isang lugar na baka mamaya hindi na ako makalabas. Gusto ko ring tahakin yung pavement talaga. Pavement. Detour ahead. Ito may nakasulat na detour ahead. Sabi niya rito. Detour ahead to 52. Ayan, nakita natin guys ha. Kasi dito. Detour ahead dito. Pero galing ako sa kabila eh. Dapat meron din siguro. Hindi ko ba nakita? Malamang hindi ko napansin yan eh. Wow! Problema ko rin. Kasalanan ko rin pala. Kasalanan ko rin. Hindi ko tinitignan yung mga sign. Ito.
Dito tayo. Nakakatakot lang guys kapag ganito. Tignan nyo naman pavement ito, hindi ito pavement, dito espalto. Mangyayari yan pagka winter ito, puta, balahaw ka na rito. May masalubong tayo, dandaan lang. Palagpasin mo lang sila kasi masikip yan masikip. Ayoko naman malaglag dyan sa side na yan. Mahirap na. Pamamaya mapurnada pa. Ayun, huminto siya doon. Papalagpasin niya ako. Bigyan ko siya ng signal na hihinto siya doon para ako ang dumaan. Masikip kasi, kaya kailangan mayroon kang mag-headlight. Ano ko lang yung headlight ko, yung blink ko lang para ako ang dadaan. Masikip to. Maliit na karsada to. Tandaan lang at baka mamaya sabihin ko pa siya o kaya malaglag ako dito. Delikado. Ayun. Kapag bigayan lang para makatawid tayo at safety ang daloy ng biyahe. Yes! Kasikip niyan. Kumbaga sa isang sasakyan lang talaga Ito ang ginagawa nila, itong release ng train na ganito dun sa kabilang ginagawa nila dun. Yung nakita natin. Nagtititor tayo. Kapag kaganyan, hindi mo naman kasi maano sa GPS yun wala sa GPS mo yan. Kahit sa internet GPS mo, kahit Google mo. Kaya kapag pay attention sa sign kasi bigla-bigla nilang isinasarado yung karsada na yan dahil sa construction. Ito may signs dito, may sign Yung mga sign guys ang importante rito sa In 1/4 mile, turn left on 103rd Street Northwest. Ayan. Turn left on 103rd Street Northwest. Sikip naman ito, baka malaglag tayo rito. Hindi kaya tayo malalaglag dito. Ayan detour sabi niya. Ingat tayo rito, kunin natin lahat kasi delikado to, baka malaglag tayo rito. Kung meron tayong masalubong. Pag ito, nalaglag ang gulong mo rito, wala na. In 1 mile, turn right on US 52. Malaglag ang gulong mo yan, wala na. Na-traffic na, ito tumatabi siya. Dahan-dahan lang tayo para makadaan siya. May nalagpas tayo. Yes! Malalagpasin niya tayo. Say thank you. Tapos ito na kakanan tayo rito. Yung speed dito na, dyan sa bandarian. US 52. Ayan, parang tayo na dyan. Dyan na tayo kakanan. Tapos diretsuhin na natin yan. Border na yon. Canada na yan. Yes! Alright, ito na yung ano. Pag dumiretso ka pala ron, ganun din ang gagawin mo. Dito ka rin mag-editor, oh.
Yung mga masalubong natin, baka dumaan lang din doon. Turn right on US 52. Ito. Kanan na tayo rito. Oh. Stop for the stop sign. Itong mga masalubong natin ito, kakaliwa naman din. Continue on US 52. Alright guys, so dito na tayo sa tamang daanan. Diretso lang natin to, Canada na. Yes! Alright guys, ayan. Malapit na tayo sa North Portal border. Yes! Passport at saka ano na. And North Portal. Gateway to the Great Northwest. Arriving at North Portal on the left. Okay. In 3/4 of a mile, keep right to Highway 39. Ay, guys, ayan na. Dito tayo sa side. Ito. Matagal-tagal din tayo sa US ha. From Ados, September 2. Ayun na, may 1/4 mile, keep right to may Highway pulis. 39. Magtatanong lang yan. May pulis, may pulis. Hi ma'am. Hey, Mark. Yeah. Thank you. I have more here. If you need it. Paperwork set here. Where'd you load up at? Oh, in Johnsonville. Where? Johnsonville, What state? Sheboygan, Wisconsin. Sorry. Wisconsin? Yes, All ma'am. right. What is it? It's frozen meat. Oh, Frozen meat. Going to Calgary, Alberta. gotcha. When was the last time you went to the southern border? Going here? Nope. Southern border of the United States. Back here? When was the last time you went to Mexico? And Oh, Trump. I never been in Mexico. Yeah. Have a good day. Thank you, ma'am. I wish I want in Mexico too one day. Yun pala ang ibig sabihin niya. Southern Mexico pala. Wala. Hindi pa tayo nakakapunta ng Mexico eh. Ayun. Dito tayo sa sa kabila. Sa labas. Commercial sa labas eh. Do not set air brake. Sana hindi na ako inspeksyonin dito kasi nung nakaraan inspection ako eh. Tagalin natin ang para maibot natin maayos. Hi there. Hello sir. Where do you live? Winnipeg, Manitoba sir. How long were you down for? Since the 2nd sir of Any- September. Any purchases coming back, sir? Oh no sir.
Any alcohol or tobacco? No, sir. Guns or weapons? No, sir. Any cannabis at all? No, sir. And what's the load? Frozen meat, sir. Where'd you pick up? Sheboygan, Wisconsin. And where are you delivering to? Calgary, Alberta. Is there a seal on your trailer, sir? Yes, sir. What kind of seal? Cable and bolt seal. All right. And padlock. Did you put both of them on? No, they put the on seal, which is the cable one. And I then you put the bolt? the bolt one. All right, sounds good. Our company. There you go, sir. Thank you Have a very good much, day. sir. Yes, okay. Yan, guys. And officially, Canada na tayo. Yan lang muna. Punta muna tayo doon sa may parking area kung saan doon ko ayusin yung mga papel ko. Okay. At least nandito na tayo kasi ang hirap kasi ng ang hirap kasi ng guys Keep right on Highway 39. pag hindi ka nakahanda talaga sa detour na yan But anyway, we're already here. Okay. Lagay ko muna ang sarili ko ng off duty. Alright. Ayan guys officially na tayo. Nasa Canada na naman tayo. Ayan ang tatak ng ayan. At thank you Lord at nakabalik na naman tayo dito sa home country natin. At ang load natin ito papunta doon sa sa Calgary, Alberta. Para sa mga taga Calgary, Alberta kita-kita tayo diyan. Siguro putulin ko na muna itong video vlog natin dito guys at least kahit papaano nakarating tayo ulit ng Canada o nakatawid tayo ng bansa na walang problema. At maraming salamat muli sa inyong walang sawang panonood sa mga video vlog nila. Ingat kayo lagi yan guys. Thank you for watching. Bye bye. Peace out for now. Lakay Pinoy